Hi guys, dito kami ngayon sa Inmalog Pangasinan. Napaka-relaxing na lugar. Kita nyo naman ang views, guys. Hello. That is si Scarlett. Yan si Blank. Hello Blank. Blank Blank. So what can you say? About what? No. Haluan. What can you say about this place? Ganda oh. Ganda. Oy, Blessy! Ano ginagawa mo? See, look. What? Relaxing. Relaxing and? Nature. Diba? Blank blank. See? Blank blank. Our blank blank. Blank blank. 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 Yan, dalawa tabi kayo ha. Baka Mahawak nga ako. Sige, salita ka. What's your name? Ha? Kaya anuhin mo. Ay, wait, siya nga anuhin mo. Sino? Siya, sa'yo na. Nanay siya. Di, ilagay mo lang dito. Ganyan. Pwede naman yun. Wala ka? Paano yan? May regla ako eh. May anuhan. Sino nagsabi sa'yo? May gagawin ako. Pwede pag-picture? Pwede. Picturean mo nga sila. Mamaya na. Paano yung pag-picture? Ay, pindutin eto. Yan. Baka matuga. Anong pangalan mo? Interview. Diyan na, try mo. Pero angkas mo ako. Ano mo, cinematic gano'n. Hindi siya ready. Blank, blank! Please introduce yourself. Hi, welcome to my channel, Emil Tipa. We are here in Inmalog Pangasinan. Whee! Tapos Yeah, sabay ka see- doon. See the view, enjoy the view guys. Sabay ka doon. Diba? Tapos yung ilog ngayon. Anong gagawin sa ilog? Tignan mo, malayo sa akin. May naikitin. Mm. Ah! Pag ano ka, baba ka dyan pa. Tapos magpilo ka. Lovely place. Yeah. See? Janelle and Andrea. Hoy! Ayun. Ay, ito na may... Ano, sabay ka ba? Salit! Saan si daddy mo? May meron tayo na! Hangin na, pahiram. Ay, walang hangin. Walang pang ano eh. Hindi pwede umangkas. Meron silang van doon. Gusto mo mag-drive pa? Hello, Jamal. Katsak ko yan. How are you? Okay lang. Okay, that is Jamal. Our bunso. Nino? Kasi dito ako marunong mag-drive. La. Blank blank! Si blank blank! Si blank blank! Yee! Bling bling! Bling bling! Si blank blank! Blank blank! Miracle fruit! Ayan oh, miracle fruit guys. Ayan ang miracle fruits. Miracle fruit. Parang bola ng ano basketball Laki oh.
Yan o. Miracle fruits. Ayan guys. Miracle fruit. Parang malaki pa sa mukha ko. Mahirap yata buksan to. Lagariin daw. Lagariin. Hindi na ano kasi mahirap. Bling bling. Bling bling bling. Ayan. Hoy! Daming manok. Kita niyo po. Daming manok. Yun oh, mga manok guys. Dami oh. Wow. Daming manok oh. Pato, manok. Ayan. Wow. Galing eh. Diba? Ganda ng place. Guys. Ganda ng place. Ito yung bahay nila guys. 1.5 hectares hanggang doon sa taas. Kita nyo yung ano, natutumba na yung dragon fruit. Wow. Wow. Ito yung bahay ng ano, bahay ng kambing. Hello. Hello. Suha. Daming manok. Oh. Wow. Galing. Oo. Sabi ni Kylie, sama daw siya. Neutral. Sabi ni Kylie, sama daw siya. Ay, wag mo na. Practice mo na ang lolo, ha? Practice mo na sila. Eh,